Good afternoon mga moms. Ayan, ang daming bisita ngayon. Because it's Saturday night. At lahat sila ang tanong, nasaan? Baka po makalmot kayo ha. Ay, okay lang. Saan? Ay, dito na tayo. Halika. Oo, dito na. Hello po. Ay, inanap niyo po si Brenda. Nasa Bukidnon. Balik kayo dito ng weekdays. Oo, pag ano, alam may mapasok sa work no? Ayan. Si Brenda po ay nasa Bukidnon. Nana, luluto kasi kami. Halip po kayo. Mila, picture. Oh, shout out mo muna sila. Hello. Sino shout out mo? Yung na yun. Ngali, ano na sila? Si G. Hi po. Ay, dito. Kami ba? Taga saan po kayo? CDO. Sa CDO. Long time. Alam ko no? Sinila ko na pupunta siya ng Bukidnon. 1, 2, 3. Okay. Thank you po. Galing kami na Laga. Sa kabila. Enjoy po. Nako. Ay, mga tao ang hinahanap. Asan daw si Brenda? Ayun. Halika. Halika. Ang dami pong tao ngayon, mga moms. And all of them, si Brenda po hinahanap. Siyempre nga naman, kanya po itong farm and siya yung artista. Napakarami po nating turist at bisita ngayon. Pwede po kayo dito ha, okay lang. Hal! Hala. Halika. Halika. Shean's Place. Opo. Hala, masubsob. Mga graba yan. Maano yung tuhod. Puno po lahat ng ating e-house available. Ay, available. Occupied siya lahat. Occupied siya lahat ngayon. Puno. Until bukas, no? Puno. Bukas pa puno rin. Yan. Ang dami po natin mga bisita ngayon. Mga turista natin, mga nandiyan, naliligo yung iba sa ilog. Ayan. Si Marian and si Britney po ay nag-iihaw na sila. So, doon na sila. Ayan, ang dami natin mga bisita ngayon. Yung iba na sa ilog naliligo, iba po nag-iinuman na. At mamaya ay magkakantahan naman tayo kasama po si JMD. John Mark nga, tama. John Mark Digamon. Nauutal ako. Basta John Mark. Ayan na sila. Ano cook nyo? Ma'am, ito na naman po siya. Si Linlin naman. Marami po mga grupo-grupo po ngayon. Yes. Puno na. Guys, mamaya manood po tayo ha. Panoorin niyo po yung live ni Mark Digamon. Ayun yung ating mga girls. Yan. Kaway-kaway naman mga girls. Hi! Ayan ating mga ladies. Mga taga saan po kayo? Agusan, Taguluan. Wow. Mga student pala ito. Patapos na? Ay, na lang kami sa Brenda. I-shout out nyo. Nasaan ba si Brenda? Dali.
Punta rin kayo dito pag weekdays. Kasi pag weekends talaga mostly may lakad siya eh. Wednesday, mga student po kayo lahat? Uwi na kayo. Kasi mamaya may si John Mark Digamon nandito later. Siya yung tutugtog. Tawag ng tanghal. Gabi. Uy, nakaka-date mo ang date. Saturday, di ba? May pasok kayo bukas? Oh, na-live ban. Hi! Hello po. Naku, wala si Brenda. Mag-drone shot po kayo. Ayan. Sige po, feel free to take a video and picture. Hala, mapilayan naman yung bata. Uy, grabe, sa leeg mo hinahawakan. Anong leeg? Aw. Huwag mo sa leeg hawakan si Talia. Nakita ko din sa leeg. Sa leeg binaba eh. Yeah, may mga magdodrone na naman. Thank you later po ha. Nag-text kasi siya sa akin ngayon lang. May mga binigay ako mga songs na madalas nire-request. Yung mga songs na sabi ko sa kanya. Basta may mga list of songs akong binigay na yung mga kinanta niya ng TNT. Tapos, ang message niya lang po sa akin, di ko nakapag-edit. Dinawala sa likod. At ang message niya po sa akin, susubukan niya daw po na makanta yung mga ilan sa mga pinadala kong songs na madalas din yung requestin. Susubukan niya daw po, gawa daw. Pero hindi niya maipangako ha, kasi nga daw po, medyo magulo daw ang utak niya. So, hindi ko alam kung bakit. Siya naguguluhan. Bakit kaya mga moms? Oh my God. Ito na po. Wow, sumingera. So, hindi ko alam kung bakit. Kasi galing po siya ng Medina last night, pero di silang gig doon. So, baka dahil sa dami ng, syempre may lesson plan pa siya, yung mga student niya sa school, tas sa work. Tapos binigyan ko rin siya ng assignment, alam mo yon. So, ayoko na dumagdag sa sakit ng ulo niya. Kung ano na lang po yung makakanta niya later, kantahin na lang niya. No, again, dating gawi po, kung may mga request kayo, isusulat natin yung request songs ninyo. Then, bibigyan natin sa kanya kung ano po yung kaya niya at kung ano po yung mga alam niyang songs, yun po yung kakantahin niya. And, again, mga moms, please don't skip the ads and share. Wait lang na. May na yung kahit mga, oras na ba? 4 pa lang eh. Alas na ba? Sana on. Huwag mo muna ilahat kahit ilala. Kahit mga 5 balot lang muna. Kahit 5 balot. So, siguro, baka naanahan na yung mga pressure sa kanya sa work, sa school, and dito sa gig niya, alam mo yun. Hi, Winter Days! Hi, Fee, Marichar, Ariel, Adele, Juby, Baktindon, sumama, si Rhea sumama siya. Ani Manuel, kaya nga ayun, pinatahimik ko muna siya. Oh my God. Yan, ito ang bunga naman. Actually, kanina pa, hindi lang ako nakapag-live kaagad. Gawa po kasi ng nagluluto kami. Ayan na si Marian. We have lumpia and the spaghetti sauce. May, may specialty. May specialty, the spaghetti. And to Ate JJ Ritz, thank you so much. Agad-agad, Gloria. Mamaya na po. May request agad na kanta. So, because of Ate JJ Ritz and some of the followers, nagpaabot po ng kanilang panghanda for John Mark. Actually, hindi ko na ito sinurprise kasi baka ako yung ma-surprise, bigla siyang hindi pumasok. So, sinabi ko sa kanya. Ayun, so meron tayong pahanda later sa kanya. May pa-surprise. Ganun. Surprise! Hi, Ate Joy Madula, Ate Marivic de la Torre. Ayan. Sa lahat ng ating mga viewers out there, hello. Thank you sa mga nag-share ng live at hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat. Yung mga makikita nyong ads dyan sa baba, ha, guys, please don't skip it. I love you.
Ngayon, mga naghahanap kay Brenda po, wala po siya sa ngayon, ha? Abangan niyo po ang kanyang pagbabalik. Yan. Pak, ganun. Ayan. Yung kanyang... May mga nabibili na kasing ganyan na yun, naka-wrap na yung lumpia. Though, syempre, iba pa rin kapag ikaw yung nagtitimpla, di ba? Pero, ayan, okay na rin yan. Masarap din naman siya. Yan yung handa rin ni Bimbo. Yeah, at saka easy na lang siya. Easy to cook. Yeah, easy piprituhin to mo na buy. lang. Buy. Action number din ni John Mark po is nung 7. Sabay sila ni Bimbo. Wala naman siya dito. Maria Gabales. Hi, Rene Erebias. Matilda Bruno, pati kayo si Mao ni Mario. Wala, ayoko. Parang tapos na yung usapan. Ang haba ng paliwanagan eh. Sa pag nagpaliwanag ako, iba naman yung sasabihin nila. Yes po. Reception. Okay. Mag-inquire po kayo for reception. Kailan? Tonight? Ay, naku, fully booked. 10 wala din. I guess meron tayong 10. Pero pwede kayong pumunta dun sa may gate, yung may table na naniningin na entrance. They will assist you regarding dun sa kanila po para malaman nyo kung may available pa. At baka pagpatayo na kayo kung saan kayo po pwesto. Kasi pag marami na mamaya, wala na. May live ba nila? Yes. Si John Mark Degamon, TNT. Ano siya? Solo lang siya. Hindi siya full Pero band. acoustic. Yes. Acoustic. Thank you. Thank you. Paano na po kayo dun sa Lale? Loy! Hindi si Loy? Loy! 10. May available pa? Pag weekend talaga, sir, punuan. Na. Hi, Mary J. Arabis ng Cebu City. Ayan, may magkukuha ng drone shot. Ulit dito. Mga kanya-kanyang angulo sila. Dito tayo. Tingnan. Ano daw po sabi? Unless you have, meron kayo sariling tent. So, ilan ba kayo? 3. Tatlo lang kayo. So, you're planning na mag-overnight talaga? Dito na kayo matutulog sana. Sana, kasi Ano? Taga saan ba kayo? Lanao pa. Oh my God. Sandali. Wait lang po ha. Ang overnight po namin is 500 po. Wait lang mga ma'am siya. Paano ba to? Okay. I'll talk to ano. Wait lang po ha. Marian, ano mo muna to. Dito muna kayo kay Marian ha. Iiwan ko muna kayo sa kanya. Ano yan? Tagalan na pa kasi sila. Hi everyone! Watching from Marikina. Oh, we're same city. We're same. Charot ang arte. So, I'm cooking Shanghai. And then, tapos na rin akong magsugba ng isda at saka baboy. Hi, thank you so much for the watch. Thank you for watching. So masarap kasi sa Shanghai, hindi siya yung malakas na apoy. Yung ano lang siya, slow cook pero luto yung loob. Kasi 'di ba pangit naman yung sobrang lakas ng apoy tapos hindi luto yung loob. Diba?
Hi, Luby. Ay, Luzby. Gawa ka na ano ko. Ilan yung damit ko? Hindi ko lang alam. Hi, Luzby. Hello, magandang hapon. Asa si Nancy? Nag-aasikaso nung So ba kumain? Ha? Kumain ko. Ay, nabay na lang tayo. Kain tayo spaghetti. Pagtapos Tatanong na lang ko. na ang ano sangkalan. Gugupitin. Iyo mo, tanan. Thank you, Sheena. Hi, Leia. Ayan, nag-aasikaso po kasi si Ma'am si Jean ng mga ano doon. Malayo pa doon pinanggalan. Puno na kasi yung in-house. Hatiin ko na to dahil baka mapagalitan ng Mamsi. Sunod na sunod. Ay, ano to? Madeline. Ayan, Madeline. Good thing. Ito. Yan. Madeline. After lunch ata. Ay, sabi hapon na dito. Kamuwala ako ng tissue para sa... Asan yung pinggan na ako? Hindi siya luto. Ha? Bakit ko ba to? Kapunti na naman. Talagang kung tissue yung plate para yung mantika nung ma-drain. Hi, Elnora. Hi, Zidan. Hello po, Ma'am Ann. Maranga. Hi, magluluto po tayo for today's video. Charot. Hi, Sinchar rin sinong guest mamaya? Si JM po. Hindi naman siya alat kami. Okay. Hapon sa sabi. Si John Mark po. For the art, nilagyan natin ng tissue. Kami na rin yung dyan. Si Jane Chikat ba niya? Wala naman po talagang jowa si Jigzag at saka si Bate. Ano ba yung salt? Kanina pa ako ikot ng ikot. Sira ulo pa. Mamaya ma-injernin. Asan yung isang ganito? Ayan, Nabasag? Tatlo to. ay, dalawa lang. Baka nasa kanya. Can you get your live mo?
Aray, napaso ako. Aray. Wala ka siguro. Aray, napaso ako. Bakla ka na. Meron na silang peso. Diyan ka siya. Nagulano pa sila. Ano? Dapat na pinag-ibig. Hindi ka pala nakapinigil. Wala sa airport ako sa kanila. Mga 2 hours. 1 hour. Ha, ano meron ng Disney Maxi? Ano po, nag-prepare lang po siya para sa dinner po namin. Si ikaw daw ang busy. Ha? Todo ang busy mo. Sabi ko kasi mag-prepare nga, para sa dinner. Yung ibang guest din, may mga tanong, so, yung mga nag-i-inquire. Patuloy na. Ako, Marian, Charot. nagigigil ako sa'yo. Maayong hapon. Ayun, Donalwan. hapon sa inyo lahat. Ang cute mo naman kumaray. Oh my God. Ay, Marian. Punong abala si Mrs. Degamo. Nalatsada! assuming na diga mo. Guys, panoorin nyo kung paano magalit si Brenda sa akin. Ay, Ate Chami! Mamaya. Ay, a-upload yun ni Breno mamaya ata or bukas. Wala nga silang signal dun. Meron, nakalive sila. Ngayon ha, nakalive sila. Ate Chami! Ate Chami na nanonood. Pantibak? Hindi ko pala sabi ko wait lang. Out. Bungoy. Alam niyo po ba, ang aga kayo umalis ni Mamsi. Ano oras ka umalis? Alam niyo po ba, tanghali na si Maya nagising. Ay, sorry, alam nilang maaga ako nagising. Nakalive ako wala sa palengke ka. Diba? Maaga siya, narinig niya nagkikismisa na kami. Kasi niya siya dahil. Hindi, nagising ako kasi nung una nakaganon na yung mata ko, nung nabasa ko yung chat ng bagets, tumayo agad ako. Nataranta. Oo. Gusto mo na kasi i-chismis. Nag-chat pa rin siya hanggang ngayon. Pagkabala ka dyan. Para sa kakulang. Subukan niya sa akin mag-chat. Makakarinig siya sa akin. Alam mo, anek, lalo ka na. Sinabi ko talaga sa kanya. Sabi niya, tingnan ko sa sana ng bahay. Kaya pinatulog niya. Ay, sinis ko mo. Bakit nga ba ang tanga-tanga ko? Ah, hindi kasi gagamitin ko yung ano, kaya ako sinisa. Oo, magluluto ka na. Butter chicken. Butter soup or... Hi, Mama Cham. Maligo na kayo. Uy! Sino yun? Mama Cham. Mamaya na, tulong sa ating sabi. Magtapos magluto. Parang gusto mo ko mangisay ating sabi. Pero si Ma'am Gigi talaga ever since, parang tuwing alas 3, alas 4 na naliligo na siya. No? Kasi nga mahirap na mapasukan ng lamig sa gabi. Kasi siguro hindi nawawala yung ubo ko eh. Gabi ako naliligo. Lagi ka gabi naliligo. And that's not good. Tamad kasi maligo talaga. Alam niyo yung pagligo ko pa ng gabi, yung nag-iisipan ko pa kung maliligo ako. Eh, hindi. Naliligo na kasi ang init niya. Isa ko pa. Kain na kaya tayo bro. Bro, sumubin mo na kayo. Pag nangyayado kasi siya sa'yo. Magbalot ka, bro. Tawin mo itong isang tray. Kaya nahihiya ako kay Ma'am. Bro, alam nyo kayo, dyan ako naiinis sa inyo. Samantala ako ang kapal ang mukha ko sa inyo, pero kayo. Asa ako lang yung makapal. Sana manalo si Tanya. Para Queen of the East. Santa Lucia. Kasi nung ano kasi nung last nito fourth runner up sa eh pinapabalik sa iluluto. pero ang daming magaganda. Kumaga ang Queen City.
Nood tayo na na. Kailan? Ayun. Oh, yeah. Ay? Maganda yung mga ganyang plaza dito. Kala ko bukas pa. Asan ang may loves jigjag ko? Maalat? Sa pasta? Really? Diba kumapit? Kumapit mo. Ayos naman muna yung dito mo. Ang gigigil ako sa bigote ni Ma'am, gusto kong bunutin isa-isa. Gamit to. Konti na mantika. Nakikita niyo po ba? Hapusan ng Shanghai. Naman kita dyan. Okay na. Saring ko na lang dito. Dito lang. Oh. Yan. Ano na po sa ha? Deep fry na ha? Asan si Bron? Andito po, nagugupit po ng sinunog niyang baboy. Pero alam biro, yung ihaw-ihaw ni Bron doon, nung apoy talaga niya, parang may sunog. Pascal. Ano siya? May award si Tanya. Best in production number. Kailan mo to? Nakita mo? Oo nga. Kasama ni Brenda sa ano? Saan yan? Santa Lucia. Ngayon? Hindi sa amin yan. Mall, yan yung pinakasikat na mall doon sa amin sa Summer in Rizal. Nung wala pang Robinson. Saka dito kasi pag nag-title ka, kilalang kilala ka talaga. Ay, nakalive ko pala. Nasa Bohol ang sumusunod. Nandito, ay si Bron, si ano, nasa Bohol. Ah, si Scarlett. Si Scarlett. Si Bruno to. Ano sa boy si Scarlett? Sadugan, sabay ba sila ni Laila? Hindi, no? Hindi, nauna si Bron. Ay, si Scar. Ilabas mo na yung mga ano. Po? Ay, tayo. Andito po yung ano, share po kung share lang po at ano, yung nilabas. Kasi mamaya hindi tayo makakakain nito. Hello, Nieves, Marsky. Magbalot ka na. Ay, naka-live na Queen of the East. Si Princess Ako dyan, makaikot ko lang. See you later! Mag-aahit muna ako.
ng Bigotit Balbas.